ano, mga senior high. Ganun. Tumila pa ako, nagalikabok. Testing ba? Testing naman ni Dayan. Ay, ayaw kuming. Here we go. So, ito na, isa sa mga feature ng e-bike na to. So, kapag nakalak na siya, hindi mo siya basta-basta pwedeng hawakan o galawin. Tulad yan, dumikit pa lang ako, hindi ko pa siya nakahawakan. Nag-a-alarm na siya kaagad. Kaya, pag sinubukan na siya, diba? Handa rin na sensor. Pag sinubukan na siya itakbo, yan, mag-iingay siya na mag-iingay. Kaya hindi siya pwedeng basta-basta makukuha. Though, nakalak din naman siya. Yan, lock muna natin para hindi maingay. So ayan, pag naka-unlock na, wala na. Kahit itakbo na siya, nakakaligtas na siya. Pero hanggat nakalock siya, tapos ginalaw siya, at diba? Mag-iingay siya. Tapos hindi siya basa-basa napapaandar. Ang ingay. Ay, lumabas niya ating mga ano. Mga suki. Park ko na natin. Yaw ko no. Huwag kakain. Yung 5 mo kanina na. Bago pa kayo na eh. Uy, nag-drive nga pa yung under eh. Katawa ko, nag-drive highway oh. Una daw takay. Kain una takay. Kinabalik. Yeah. Good job. Video ka pa naman. Daliri Yeah, boy. Convoy! Kinabalik. Saan? Gabi. Mamaya na ulit sa highway. Ano? Ayos ba? Wala ka na yung ba? Ka nagdala na dito kayo na dahil. Gabi yung katawa ka rin. Maraw ka nang yung kuya na Japan. Right eh. Yawa aggressive siya. Di makitaan. Baliktad ko. Ano na kayo? First time ko din sa highway. So, sana hindi ako
sabay siya ipag-drop. Aray. Bagal na takbo niya, nakakalota. Nakaabot din ako ng 30 minutes! Wow! Pagpak malubat! Malubat na siya! Oh, nag-charge na eh. Guys! Go, lagpasan mo kami. Go. Bawal ka sa mataas! Sa makina! Nolay kayo, nolay! Go, pakyam. Lubat! Malubat! Tadyak mo lang. One bar na lang! Doon ako sa ano, studio! Oh. Medyo pala kayo. Natakot ako doon ah. Hindi na kami camera. Dami ko to. Uy, nakakatakot siya yung highway. Hindi ka sanay sa mundo, nakakatakot siya. Ah. Tapos ibaba mo muna sa kay ano. As you can see, yan na yung pinaka hanggang 41 yung maximum na takbo niya. Kaya halos parang nagbabike ka lang talaga pag nasa highway ka. So ngayon nakamotor na kami, pabalik na kami ng farm. Yan ang aking road trip. First time ko sa highway nung ano, medyo scary siya, nakakatakot kasi ano nga, ay, dyan mo na park sa loob. Oh, sige. Medyo scary. Ayan na. So, medyo scary siya sa highway. So, siguro hindi ko siya araw-arawin kasi medyo nakakatakot. Especially kapag maraming sasakyan sa kalye. So, ngayon punta na tayo sa farm. Ginabi na ako. Thank you sa aking camera woman and man na sina Carlo at Laika. Uwi na kami ng farm. Let's go.